Olivia? Yeah. It's not Olivia. Pinay. Hello mga Jai! So ayan, andito tayo ngayon sa kitchen and so obvious, kumakain itong aking Rosella. So pakainin ko muna sila bago tayo pumunta ng store para iwas warla ito sila mamaya. Para hindi mahirapan ang aking mister. So ganyan ka-patient ang aking asawa, no? Char lang. So for today's vlog is about $2 challenge. So, titignan ko kung ilang items lang ba yung makukuha natin sa $2. Oh my goodness. I hope makakuha tayo ng madaming items. So, diba? Hindi pa talaga ako sure dyan, mga Jai. So, anyway, Merry Christmas and see ya sa store, mga Jai! So, ready for checkout na itong aking mga items, mga Jai. So, ang tanong na lang, kakasya ba kaya yung ating $2? Oh my goodness. So, first item natin is itong ating Eucerin cream. So, kailangan ng anak ko kasi super dry na ng skin niya, mga Jai. So, may pa-reward sila when you spend 20, bigyan ka nila ng $10. So, tatlo yung kinuha ko, total is $29.97. Oh my goodness. Next is itong ating Crest toothpaste, mga Jai. May pa-reward na naman sila when you buy 3, bigyan ka nila ng $5. So, kailangan mo talaga yun sundin, mga Jai. So, tatlo yung kinuha ko, total is $9, mga Jai. So, don't you worry kasi yung coupon na ginamit ko is digital version siya, mga Jai. Next is itong ating Colgate, mga Jai, na $3.99 and may pa-reward sila when you buy 2, bigyan ka nila ng $4. Oh my God, mahilig talaga sila magbigay dito ng pera. So generous. So, ito na lahat yung aking mga coupon na gagamitin. So, konti lang siya kasi yung iba is digital version. So, kailangan ko lang mag-login sa account ko and then i-clip lang yung mga coupon na iyon. And magka-come off na yun kapag magpunta na tayo sa checkout. So, yan na lahat yung aking mga nabili. And let's see kung kakasya pa yung ating $2. Oh my goodness! So, ayan na mga Jai. Ito na talaga yung ating finale. So, ang tanong, kakasya pa kaya yung aking $2? So, first thing na gagawin mo is, ipa-scan mo yung mga items mo. Then, while ginagawa yan ni Kuya, is pwede mo nang i-enter yung phone number mo. So, yung account po sa store na to, and then yung phone number mo is connected to each other para mag-jowa lang, mga Jai. Hindi pwede maghiwalay. Char lang. So, if ever na may mga digital coupon ka, is matik na yun siya magtititak sa mga items na pinili mo. And, after niyang ma-scan lahat yung mga items, so, syempre, ibigay mo na din yung mga paper coupon, mga Jai. O, diba? Very organized para hindi sila malito na din. So, ayan, after coupon, discounts and everything, $1.23 na lang yung pinayaran ko, mga Jai. Nakapasa tayo sa ating challenge. Oh my God! So, ayan na mga Jai. Nakabalik na nga ako galing sa store. And andito ako ngayon sa aking stock room kasi gagawa tayo ng bundle gift for my family here in USA. And that's it. Kukuha lang tayo ng mga items na coupon ko and isisit natin doon sa ating basket, mga Jai. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng bundle gift set. Char! Olivia.
So, ayan ang mga Jai. Ito lahat yung aking mga coupon. So, meron tayong 5 toothpaste, walang sawang toothpaste. Meron tayong 3 Eucerin cream. So, yan. And then, meron din tayong 3 chocolate. So, yung total lahat ng ating items is 11. O, saan ka doon? Meron tayong 11 din. Yung total talaga lahat ng ating items is mga around $60. Pero yung binayaran lang natin mga Jai is under $2. So, yung challenge lang natin is $2. But then, may sukli pa nga tayo dito mga Jai. O, diba bongga yung mga savings natin. O. So, ganyan talaga ang power ng coupon. Power. So, ito yung resibo ko mga Jai, no? So, ayan, no? As you can see. O, diba nakaka-amaze kasi after all, super laki ng ang total and then after coupon discounts, $1.23 lang yung binayaran ko dito mga Jai. And aside from that, nakatanggap tayo ng money from them. O, diba? Earn visit. $14 yung na-earn natin mga Jai, which is magagamit natin in next trip na punta natin doon. And yan siya. O, nag-redeem ako ng $20. Din nabigyan ako ng $14. O, diba? Ganyan lang tayo roll ng ating mga rewards. And then, aside from that, nakatagap na naman ako ng $5 o another money from them. Yan yung nakuha ko sa ating Crest na toothpaste mga Jai. And another $4 na naman para sa ating chocolate. So, ito na talaga yung aking last na chocolate mga Jai kasi wala na akong coupon. Naubos na yung coupon ko. O, diba? So, i-plus mo yung binayaran natin sa chocolates and then sa ating mga Colgate and then sa ating cream. O, diba? Under $2 lang. And then, aside from that, pinick up ko yung aking mga photos. So, aside from that, nakakakuha din ako ng mga free photos. Ang mahal kaya, Jai, ng mga pag-print dito sa kanilang photo. So, yung ating 8x10 na size is $4 na yung isa. Pero, nakuha ko lang siya, Jai, ng mga free. O, diba? O, super laki ng tawa ng aking chikiting dyan. And, in fairness, maganda yung quality niya. Even though free lang dyan, mga Jai. So, promo lang yung, promo code lang yung ginamit ko dyan, mga Jai. O, diba? Bongga yung quality. Super ganda. So, ayan. Super dami ko ng mga pictures, mga Jai, na free lang. So, kailangan ko na naman ng mga, ano bang tawag dito? Ay, album. Then, isama ko na din itong aking spammy. Spammy. So, spam, mga Jai. So, ayan, worth of $60 ito mga Jai. But, I only paid $10 mga Jai. O, diba, bongga? Mayroon tayong 14 pieces ng spam. O, pang BalikBayan box ko na yan mga Jai. O, diba, bongga? And that's it. This is your Filipina couponer. Please subscribe, like, and share my video mga Jai. And Merry Christmas to all of you. Char char. Bye-bye.